Yan, Mama Donna, biglang shoutout. Mama Donna, ayan. Mama Donna. Yan, ka-open ko lang po, Mama Donna. Open ko lang, Mama Donna, ayan. Ayan, biglang shoutout. Everyone. Coach, hello po, ayan. Daniver Channel, Nilmar, ayan. Ano yung mouse ko? Yan, Coach Tamsak, salamat sa patamsak, lalag. Open ko lang mga lalabs, ayan. Tingin ko lang yung ano ko, isa pang ano. Buksan ko lang isa kong laptop, ayan. Ayan, Coach Tamsak, ayan. Mama Donna nagbaba ng bahay, ayan. Coach. Oh, nakalimutan ko pala to. Wala pa pala akong harang mga lalabs. Wala tapos. Ano na ako? Kalimutan ko pala to. Lagyan muna natin ng harang. I forgot. Nadalangin ko. Aking mundo. Yan. Yan, Mama Donna, ayan. Ang lalalas mong inaayos ko pa kasi. Musog pa ako mga lalabs, kakakain ko lang, ayan. Inom nga ako ng tea, ayan, yung aking tea. Tayo ng tea kasi kumain ako ng madami, ayan. So, mga bahay, ayan. Yan, Daniver Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Bye. Ayan, Love Channel, magalang shoutout, Madam Love Channel, ayan. Ka-open ko lang po. Ayan, Love Channel, patamsak please, ayan. Ay, Bicolanang Oragon, ayan.
Tamsakan natin yan. Patamsakan si Love Channel. May premiere ka pala. Ano ba ito, peso? Yan, tamsak Madam Love Channel. Ayan. Yan, full pack sa'yo Love Channel. Pabalik na lang po from Danber Channel. Danber, ayan. Ayan, Madam Love Channel, tamsak. Ayan, Ate Shawi Lifestyle, tamsak host. Ayan, may love shout out. Morning, may love shout out to all. Ayan. May jacket ka na, Ate Shawi. Ayan. Ate Shawi, may jacket ka na po. Yan, inom tayo ng tea. Inom tayo ng tea, mga lalabs. Ayan, green tea. Hindi ko pa tinanggal yung ng buko, yung dali. Yan, dan tamsak coach. Ganda nung pinuntahan mo. Ang cute. Ayan. Ayan. Danber Channel. Ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, patamsak sila Channel, mga lalangs. Ito si Mama Donna. Excuse me.
Ayan, pani barista Pili Tamsak support. Ayan. Salamat po sa support yan, lalams. Ayan. Open ko lang. Open ko lang lalams barista. Ayan. Ayan, Denver Channel. Dating dikit dan Tamsak. Ayan. Nadine. Ayan. Salamat sa support dyan, lalams barista. Ayan. Ayan, Denver Channel, lumaba ng kanyang bahay. Tinay ko kagabi yun, Nilmar, yung ano mo, yung playlist mo. Ayan. Yan, Lily Boa Noite. Ayan. Lily, may shoutout Lily. Ayan. Lily nagbaba ng kanyang bahay. Grabe ang lamig dito, lalam, sa labas. Hanggang buto yung lamig. Panay ulan dito sa UAE. Yan, done to you, Lily. Return back. Thank you from Denver Channel. Ayan. Lily, connect to Denver Channel. Ayan. Ayan pa, love naman si Love Channel sa kanyang premiere. Ayan,
Kate Bernie is chat, may love shoutout. Tusok harang, ayan. Ayan, Care Bear, meron ka na pong jacket. Ayan, patamsakan yung nakapin sa kanyang premiere. Ayan, Pilipina Forever. Hello host, mega love shoutout. Thumbs up din. Ayan. Pilipina Forever, mega love shoutout. And may jacket ka na lalams. Lang ka naman po Madam Love Channel. Ayan. Ayan, salamat Pilipina Forever. Ayan. May no ba to lalabs? Ayan. Magbahas ka dun sa Bicolan ng Oragon para mabalikan kita. Ayan, Dan Harang. Salamat sa paharang lalabs. Ayan. Migalab shout out host. Ayan. Danny Bird Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Salamat sa pa-jacket. Ayan, walang anuman lalabs. Ayan, Pilipina Forever. Magbakas lang daw mga lalabs. Ayan. Babalikan kayo ni Pilipina Forever. Ayan, main mo pala yan. Pilipina Forever. Ayan. Dan tamsak pabalik na lang Lily. Ayan. Maraming lamig mga lalabs. Salamat ho sa pa-jacket. Ayan, wala nga naman po. Ayan. Love Channel, Dan Tusok Dikit from Care Bear. Ayan. Host Premier. Ayan. Ayan, Pilipina Forever. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Australian coins yan, host. Ayan. Wala, ang dami niyan. Ang ano ata yan, sukli ata yan pag nag-grocery ka. Naipon. Inom tayo ng tea. Ayan. Ayan, thank you Care Bear. Ayan. Inom ako ng tea mga lalabs. Ayan. Yan palablab yung nakapin mga lalas. Patamsak. Ayan. Dan tamsak sa nakapin. Harang na escape. Ayan. Thank you. Ayan. Dito nga nguso tarang kaso kaya ama ng sama ng pakiramdam ko. Tas tigas pa ng ubo ko dahil sa panahon malamig. Mag-ano ka? Laga ka ng luya. Lalabs Nelmar. Ayan. Luya. Pakuluan mo yung luya. Ayan. Tapos gawin mo, lagyan mo ng honey. Tapos yung, alam mo yung pamintang durog. Yung pamintang durog, lalab. Lagyan mo siya ng, di ba napakuluan mo na yung luya? Lagyan mo ng, isang kutsarang honey. Tapos isang kutsarang, yung pamintang durog. Huwag mo muna siyang haluin, hayaan mo lang, tapos takpan mo yung baso mo ng mga 5 minuto, tapos saka mo inumin. Ibabad mo muna yung paminta. Yan. Masarap siya lalab sa lalamunan kasi medyo maanghang. Yung paminta antibacterial. Ayan. Kasi yun ang ginagawa ko dito eh.
Ayan, Care Bear nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nandikit sa'yo, Care Bear. Ayan. Ayan, Pilipina Forever nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Salamat at love channel from Care Bear. Ayan. And Jerry Cuenca official, may lag shoutout, thumbs up. Ayan. Salamat sa pa-thumbs up, lalabs. Ayan, Nuruddin Omar, may lag shoutout. Ayan. Ayan, Nuruddin nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, salamat host. Ayan. From Danny Bird channel. Ayan. Ayan, Nuruddin Omar, hello host. Ayan. Ayan, Margaret Marquez, may lag shoutout. Ayan. Tamsak host. Salamat po sa patamsak. Ayan. Yung gawin mo yun lala sa Danny Bear. Sinabi ko sa'yo, 2 araw lang yung ubo mo, wala na yan. Yung kasi masarap sa lalamunan, yung parang maanghang, yung pagkaanghang ng paminta, alam mo yun. Yan, magbakas lang mga lalabs, parang Pilipinang Forever. Ayan, Nuruddin Omar nagbaba ng bahay. Ayan. Jerry Cuenca nagbaba ng bahay. Ayan. Dan tusok sa nakapin, old friend. Ayan. Yan, Margaret nagbaba ng kanyang bahay. Care Bear dan tamsak, sarap ng sabaw. Ayan. From Mama Donna. Ayan. Ayan, Mama Donna nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mamaya gawin ko nga yan mamaya. O gawin mo yan lalabs. Masarap sa lalamunan, wala. Hindi na magtutuloy yung ubo mo. Yan, nagtiti ako kasi pampalakas ng resistant ng immune system. Green tea. Puso rin naman yung ubo dito sa'yo kasi ang lamig. Ayan, Nuruddin Omar nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Nuruddin from Love channel. Ayan. Ayan, mga lalas palamlab naman yung binababa ni Nightboot. Ayan. Yung aking member na si Jonaski. Ayan. Mention my channel, din dikit with bakas, balikan ko kayo agad. Ayan. From Pilipina Forever. Ayan. Hello Love channel. From Nuruddin Omar. Ayan. Ayan, Pilipina Forever dan from Care Bear. Ayan. Ayan, Care Bear dan Pulpak from Margaret Marquez. Ayan. Ayan, mga natapos na ba kayo kay Madam Love channel. Ayan. Itama sa kanya na po yung kanyang premiere. Ayan, Mama Donna OTW from Care Bear. Ayan. Ayan, Nuruddin Omar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Care Bear OTW sa'yo kapatid from Pilipina Forever. Ayan. Ayan, dan tamsak sa nakapin. Ayan, from Mama Donna. Ayan. Ayan, Dane Dave TV. Ayan, let's go. Ayan. Dane Dave, pingalag shout out.
Disco Mobile. Ang lamig, oy. DJ Rodski, the best. Support sa Premier guys, iwan lang ng bakas para sa sulit tayong dikit na yan. From Dane Dave. DJ Rodski, the best. Itamsakan natin yan, Dane Dave. Ayan. Ayan, swing tamsak dan hos. Ayan. Madikit po please. Ayan, from swing. Ayan. Ano babasa niyan? Swing ba? Hello Eileen. Ayan. Yes po. Ayan, Dane Dave. Ayan, maba na natin si Madam Vlog Channel. Ipin naman natin si Nilmar. Si Dane Dave. Ayan. Ayan, Mama Donut TV dan na din sa'yo. Salamat. Ayan. From K Bear. Ayan. Ayan, Scorpions. JJ, shout out host. Ayan. May ngalang shout out. Scorpions. And mention my channel mga lalaks, then comment on my link. Ayan. Para masuklian from Filipino Forever. Ayan. Margaret Marquez OTW. Ayan. Mga lalas, palablab naman yung binababa ni Nightbot. Ayan. Yung aking member na si Jonaski. Ayan. Ang mahal ko. Kahit wala nang aircon mga lalas, malamig pa rin. Dito sa loob ng kwarto malamig. At nakasarado na yung buong bahay. Nalamas, grabing lamig ko eh. Hanggang ano, parang hanggang sa buto. Buto-buto mo. Ayan, Filipina Forever, nagbaba ng bahay. Ayan. Nandyan ka pa, Nilmar. Dane Bear. Ayan. DJ Arcade Remix. Okay, mahal. Yan din, Dave. Tamsakan ko yung premiere mo. Dan tamsak, ganda ng dagat. Nuruddin Omar. Ayan. Ayan, tamsak ano din, Dave.
Yan, kalimbang na din Dave, ayan. Ayan, dan tamsak, ganda ng dagat, ayan. Pabalik na lang po sa nadikitan ko from Mama Donna, ayan. Ayan, Margaret Marquez, ayan. Dan tusok at naib na lang dating dikit, ayan. From Care Bear, ayan. Ayan, si Madam Love Channel nakasupport. Ayan, Swain, palikit po please, ayan. Sige Swain, patan ko yung bahay mo. Ayan, Tam-Tam 10 vlog, nag-love shout out, ayan. Tam-Tam. Ayan, may jacket ka na po Tam-Tam, ayan. Tamsak dan, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Tam-Tam, ayan. Tam-Tam 10 vlogs, ayan. Salamat host. Si Kinley Desire vlog ito, ayan. Dami namang alagad, ayan. Ilan. Exclusive remix by DJ RK. Ayan, Tam-Tam 10 vlog, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, palitan 10 kung sino may 10 dyan, ayan. Andyan pa ba si Margaret? Ayan. Ayan, Kerber ni Scott Harang, ayan. Salamat sa paharang dyan, ayan. Oy, may hola, ayan. How are you, oy, may lalabs, ayan. Oy, may anasin ang baba ng bahay, ayan. Ayan, oy, may migalab shout out. Isiga. Ayan, Swain Dan, ayan, Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs, ayan. Ayan, Swain Dan, pasukli dito kay Lani Torres, ayan, from Tam-Tam 10 vlog, ayan. Ayan, Swain, pabalikan na lang si Tam-Tam, ayan.
Yan mga lalabs, palablab naman yung binababa ni Nightboot na yan. Na si Bloody Coder, ayan. Margaret Marquez dan na sa binaba mong video, ayan. From Care Bear, ayan. Care Bear dan please from Oime, ayan. Oime nagbaba ng bahay. DJ Dance Remix. Ayan, may walang shout out. Uy, may anase, ayan. From Care Bear, ayan. Ayan, Care Bear dan please from Oime, ayan. Ayan, dan harang. Salamat sa paharang lalabs, ayan. Iskat dan from Tamtam, ayan. Oime nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Oime anasi already connected to you, ayan. From Care Bear, ayan. Yan, Tamtam nagbaba ng kanyang bahay. Yan, Care Bear, syukran kitir from Oime, ayan. DJ Dance Remix. Yan, Oime nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Nating dikit sa nakapin from Mama Donna, ayan. Yan, Mama Donna nagbaba ng kanyang bahay. Yan, Oime nagbaba ng bahay. Tin sa nakapin, ayan. Wala ata yung nakapin umalis. Palitan na lang natin. Nanyan ka pa, Margaret? Care Bear, ayan. Care Bear, bahay mo. Pilipina forever, nandyan ka pa. Wala na rin ata. Care Bear, nandyan ka pa. Baba ka ng bahay, Care Bear. Ay, nahanap ko yung bahay mo. Ayan, palamlab si Care Bear, mga lalabs. Ayan.
Yan, Ate Shawi Lifestyle, ayan. Ayan, Tamtan Vlog, Iskat, pasukli dito kay Lani Torres, ayan. Joke Lads, TV Tamsak, Migalab shoutout, good morning Lalabs, ayan. Good morning Joke Lads. Ayan, Joke Lads, may jacket ka na po, ayan. Ayan, Tamtam nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Tamtam 10 Vlog, Lani Torres, din sa'yo salamat, ayan. From K Bear, ayan. Ayan, thank you host from Juplads TV, ayan. Ayan, Juplads TV, nagbaba ng kanyang bahay. Lay, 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 lay. Lay, lay. Yan mga lalas, kulablab naman yung binababa ni Nightbot. Ayan, si Jonaski, ayan. Juplad, host, dating date na ako sa'yo, ayan. Sige, Juplads TV, ayan. Magbakas ka kay Bicula ng Uragon, tingnan ko kung nakadikit na ako sa'yo. Yan, Juplads, dan pasukli dito kay Lani, ayan, from Tamtam, ayan. Ayan, Juniper Kiamko, ayan, may love shoutout host, ayan. Ayan, Juniper Kiamko, may jacket ka na po. Lay, lay, lay. Ayan, Juplads TV, dan from Kerber. Ayan, Juplads, pabalikan na lang si Kerber. Nakapin siya mga lalam. Ayan. Lay, lay, lay.
Ayan, Tamtam nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, salamat host. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung binababa ni Nightbot. Ayan. Yung aking member na si Lloyd. Ayan. Ayan, Juniper Kwangko nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Bigyan shout out. Ayan. Dan sa nakapin full pack. Ayan. Ayan, Kerber, pabalikan na lang si Juplans. Dan na sa'yo. Ayan. Ayan, Tamtam 10 vlog OTW from Juplans. Ayan. PJ, ayo. Ayan, Dan Junaski. Ayan. Salamat na love sa pagdikit. Ayan. Bigyan kita ng 2. Kerber. Ayan. Papunta ako sa bahay mo lalabs. Kerber. Ayan. Ayan is Katsulite. Ayan. Ano to? Pork rib soup. Ayan. Ang Kerber. Sabay mo ako Kerber. Ayan. Sarap naman nito. Ayan. Ano lang pa. Ayan, Tamtam 10 vlog dan full pack para Margaret. Ayan. Ayan, Margaret nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Juflads TV, salamat from Kerber. Ayan. Ayan, dan na ako sa'yo Kerber ng isa. Ayan. Social distancing. Ayan, Kerber ni chat. Ayan. Ni is chat. Ayan.
Dan na sa'yo si Juniper Quamco, ayan. Salamat host, ayan lang naman lalabs. Lani Torres dan Pulpak, ayan, from Juplads TV, ayan. Ayan, Juplads TV dan from Margaret, ayan. Ayan, James Malasaga, may galab shout out, ayan. Thumbs up, ayan. Salamat sa patamsak mga lalabs, ayan. Ayan, James Malasaga, nagbaba ng kanyang bahay. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. Boy, everything Margaret OTW from Juplads TV, ayan. Sinipin natin, nandyan ka pa Oime, umalis na ata si Oime. Si Tamtam. Umalis na rin si Nilmar. Yan, Bugs Ribarait, may galab shout out. Ayan. Parang nilalamig ako. Yan, Margaret dating dikit at Digas 21 Mix Vlog. Ayan. From Juplads TV. Good morning host na yan. Good morning po, ayan. Bugs Ribarait, good morning lalabs, ayan. Malamig na morning, ayan. Yung CR namin nasa labas, parang nakakatamad lumabas. Ang lamig kasi. Labas ng kwarto. Ayan, James Malasaga, I'm full support of you. Ayan, Pasuklidan from Juniper Quamco. Ayan. Ayan, James Malasaga, dan sa'yo si Juniper Quamco. Ayan, pabalikan na lang po. Ayan, Juniper Quamco, dan din sa'yo, salamat. Ayan, from Care Bernie Iskat. Ayan, parang 2 minutes. Ayan,
Salamat sa paharang dyan, lalabs. Salamat po sa paharang. Ayan. Yan, palablab naman yung nakapin mga lalab, si Tam Tam. Ayan. Ayan, 5 million in the house. May shout out. Ayan. Mama Donna TV harang. Ayan. Salamat sa paharang, Mama Donna. Ayan. Bago. Yan, dan harang from Kilber. Ayan. Salamat, lalabs. Yan mga lalabs, padikit naman kay Jonaski, yung binababa ni Nightbot. Ayan. Yan yung aking member. Yan, Life of Greasy TV. May love shout out. Happy New Year. Ayan. Love channel lang baba ng kanyang bahay. Ayan. Dating dikit sa nakapin. Ayan. From Mama Donna. Ayan, Mama Donna nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan mga lalabs, padikit naman sa aking member na si Kino. Ayan. Binababa ni Nightbot. Thank you. Ayan. Alaka. Ayan.
Ayan, Juniper Cuamco, Lani Torres, Dan, I'm Connect full support. Ayan. Wait lang mga lalabs, mag-CR lang ako. Mag-CR lang ako mga lalabs, 3 minutes. Ayan. Ayan, Tamtam Dan. Ayan, Tamtam Vlog Dan Kalimbang sa'yo. Ayan, pasukli from Lolo JB eh. Mag-CR lang ako mga lalabs. Ayan. Okay. Lamig. Grabing lamig mga lalabs. Nanginginig ako. Lumabas kasi ako.
Lamig. Ayan, Gisir Vlog, I'm Connect. Ayan, from Juniper Camco. Ayan. Ayan, Gisir, pabalikan na lang si Juniper. Malamig, malamig, boy. Yan, Oimi nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Bini-bini na ninanais ko. Yan, Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Super lamig, madam. Ayan. Yan, papin naman dyan, host. Ayan. Si ano muna ipin natin, si Oime. Ayan, nandyan ka pa, Oime. Makatapos ni Oime, ikaw na sunod, ha? Ayan, kay Mike TV Tamsak dan po. Gandang morning. Ayan. Kay Mike, ayan. Mega love shout out kay Mike. Umagang kay lamig. Ayan, may jacket ka na kay Mike.
Ayan, Chukran Kitir from Oime, ayan. Ayan, palabab naman yung binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan, si Bloody Coder, ayan. Bloody Coder dan, ayan, thank you so much, Kerber, ayan. Ayan, kita uli ng dalawa, ayan. Ayan pa, Ayuda host. Ayan. Ano na ba yung bahay mo? Palab po para makalampas na sa grade 5. Ayan. Kerber, ayan. Ilang lalabs, wait lang. Yan, Reyna P. Maganti host, tamsak, ayan. Reyna P. Maganti, ayan. Host, tamsak, ayan. Ayan, salamat sa patamsak po, ayan. Ayan, si Wave TV Official Hayos dan Kalimbang, new friend here from Europe, ayan. Ayan, si Wave, mayroon ka na pong jacket lalabs, ayan. Mas may ayuda po ba dyan? Ayan. Sige lang lalabs, makipaglablaban ka muna dyan. Ayan. Kay Mike TV dan Pulpak. Ayan. Sinunod na natin si ano. Si Juniper ba yun? Salamat po, bago lang po sa YT, ayan. Sige lang lalas, magbawa ka ng bahay dyan, makipaglablaban ka. For 99 ka na ano. Kay Mike, ayan. Sabay mo ako kay Mike, ayan. Ayan, Alzaki, magalang shoutout, lalabs, hello, tamsak, ayan. Salamat sa patamsak yan, Alzaki nyo, ayan. Ayan ka, Mike TV, dumikit ako sa'yo, ayan. Ibanrid ka na. Ayan, Margaret, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Alzaki, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Hi, Oime, from Sewin TV Official, ayan. Alzaki, nagbaba ng bahay, ayan. Reyna Fe Maganti, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay ulit, ayan. Kay Mike, Hans 24 TV dan from kay Mike, ayan. Pabalik po, ayan. Kay Mike, nagbaba ng kanyang bahay, ayan.
Uy, may nagbaba ng bahay. $501 ka na ano? Kay Mike. Juniper Cuangco. Ayan si Wade official. Si Wade, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nasa bahay mo ako, Juniper Cuangco. Ayan. Sa bahay mo ako, Junifer. Ayan. Ayan, Alzaki nyo nagbaba ng bahay. Kay Mike TV Dan Pulpak sa bahay mo iwan bakas. Ayan. From Reyna Fe. Ayan. Alzaki nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kay Mike Alzaki nyo Dan. Ayan. Kay Mike nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan si Wade TV official Dan. Ayan. Si Wade TV official Dan from Kerber. Ayan. Uy, may nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Reyna Fe Maganti nagbaba ng bahay. Gawin. Ayan, kay Mike TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Alzaki Yudan. Ayan. Si Wave Dan Tuyo Chokran Kitir from Oime. Ayan. Mas exit na ako, di na kaya ng mataantok na mi. Sige po, maraming salamat Kerber. Ayan, good night. Tulog ka na lalabs. Ayan. Tulog ka na po. Ayan. Ayan, Juniper Dan ako sir ng dalawa. Kay Mike TV Dan from Alzaki. Ayan. Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat host. Bye. Nagbabay lalabs. Ayan. Ayan, Kimkat PH. Hi, Kimkat pa-jacket host. Ayan. Kimkat Migalab shout out. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, Reyna Fe nagbaba ng kanyang bahay. Ayan.
patamsak sa aking upcoming LS. Ayan. Ayan, tamsak dan Margaret. Nangain na naman si Lolo kakaboysit. Uy. Yan, tamsak na ako sir ng dalawa. Margaret. Idol ka. Ang laki pala ng bahay ni Madam Margaret. Sana all. Ayan. Sana all. Ayan. Yan, kain tayo. Sige lang po, Mama Donna. Kain ka lang po dyan. Ayan. Ano po yung pagkain mo? Ayan. Reyna Faye Maganti dan from Margaret. Ayan. Aga din ni Lolo gumising, aga mag-almusal. Ayan. Ayan, nag-almusal na siya, Mama Donna. Ayan. Nilamon na naman yung binanana ko, na iinis ako. Ayan, dan sa naka-pink pulpak host from Reyna Faye Magante. Ayan. Good morning host from Uncle Vlogs. Ayan. Kumusta ka na, Uncle Vlogs? Ayan. Alzakin nyo. Ayan. Kumusta na yung bahay mo, Uncle Vlogs? 14 pa rin. Ayan. Ayan, Alzaki. Ayan, palablab naman yung aking member na si Jonaski, mga lalabs. Ayan. Yung binababa ni Nightfoot. Chota mo. Ayan, Margaret, nagbaba ng bahay. Ayan. Juniper, pabalik po para makaakyat ulit. Liit pa ng bahay. Ayan. Ayan, Reyna Faye Maganti, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Alzaki nyo. Mingalag shout out. Hello, mommy host. How are you, Alzaki lalabs? Ayan. Mama Dina TV. Dan pabalik po para kay Mike. Ayan. Ayan, Alzaki nyo. How's your WH? Mama Dena TV dan pabalik from kay Mike TV. Ayan. Kay Mike nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Alzaki nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Kantutin. Oh my God. Kantutin mo siya. Mega love shout out. Ganun yung title. Kanto. Ayan. At ganun yung pangalan mo. Kanto. Sa'yo. Ayan. Mega love shout out. Ayan. Kakano naman yung pangalan. Uy. Yan, may jacket ka na. Reyna Faye Maganti nagbaba ng bahay. Ayan. Alzaki. Ayan. Kay Mike. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan. Alzaki nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Bibi pa to si Uncle Vlogs. Pin natin nga to. Sobrang baby pa yan, mga lalas. 14 pa lang. Ayan. Ayan, Reyna Faye Maganti nagbaba ng bahay. Ayan. Uncle Vlogs. Ayan. Mama Donna TV, I'm connect to you, full support. Ayan.
Alzaki dan tamsak pabalik na lang. Ayan. Alzaki connect. Alzaki connect to Mama Donna. Ayan. Uncle Vlog dan punpak from Margaret. Ayan. Ayan, Bigas 21 dan from K Mike TV. Ayan. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Yung palablag yung nakapin mga lalas, baby pa siya. 14 pa lang yung kanyang bahay. Ayan. Padikitan naman yung nakapin mga lalas. Power. Beats go. Yan, Uncle Vlog, sa bahay mo ako. Ayan. Bahay mo ako, Uncle Vlog. Ayan. Alzaki, hello ma'am. Ayan. Alzaki, hello ma'am. Naglag shout out. Ayan. Salamat sa nagtamsak mga lud, mag-iwan lang ng bakas para masukli agad ako. Ayan. Yan, Margaret dan pabalik po from K Mike. Ayan. Yan, sa bahay mo ko, Uncle Vlogs. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Yan, K Mike TV nagbaba ng kanyang bahay eh. Dali. Vegas 21 mix done from Alzaki. Ayan. Ayan, Madam Margaret, pabalikan na lang po si Alzaki. Ayan. Uncle, pabalik na lang. Ayan. Iwan ang bakas sa bahay mo. Salamat from Reyna Fe. Ayan. Reyna, tanaw. Ayan, K-Mike Uncle Vlog dan from K-Mike. Ayan. K-Mike nagbaba ng bahay. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ayan, tamsak host from Marco Agustin. Ayan. Marco Agustin, naglag shout out. Ayan. Uncle Dan, ayan, sukli po from K-Mike. Ayan. K-Mike nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Yan, Uncle Vlogs, pabalikan yung mga dumidikit sa'yo. Ayan. Ay, natatanaw. Sweet tulay kang is Mama Donna TV dan from Alzaki. Ayan. Uncle Vlogs, I'm support to you. Ayan. From Juniper Kwangko. Ayan. Ayan, James GPGP, nagalang shout out. I visit your house, James GPGP. You have a lot of viewers. Mashallah, ayan. GPGP nag-love shout out, ayan. Thumbs up from GPGP, ayan. James GPGP. Thank you so much, lalabs, ayan. Bicolanang Oragon, ayan. Ang baba ng kanyang bahay, palablang mga lalabs, ayan.
Alzaki New nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, another Alzaki. Boss, exit muna ako, mag-work pa ako. Salamat sa iyo. Sige, Juniper Kwam ko. Maraming salamat, lalabs. Ayan. Mag-iingat ka. Ayan. Ingat ka. God bless. Ayan. Ayan, Assistin Alzaki. Ayan. Mega live shoutout GPGP from kay Mike. Ayan. Ayan, madaming tao yan kay James GPGP. Napakadaming tao dyan. Ayan. Kasi yung mansion niya sobrang ng laki. Ayan. You have a big mansion, James GPGP. Ayan. Uncle Vlog Tamsak. Ayan. From Marco Agustin. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan. Alzaki New nagbaba ng kanyang bahay. Uncle Vlogs Dan. Ayan. Uncle Vlogs, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Yan, Uncle Pasukli, salamat from Reyna Fe. Ayan. Uncle Vlogs, pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Ayan, Reyna Fe nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Margaret nagbaba ng bahay. Ayan. Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan, Reyna Fe Maganti nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan. Kay Mike TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Yan, Alzaki. Yan, 6 million in the house. Big love shout out. Sandal mo lang ako. Lamig uy. Ayan mga lalas, palamlam naman yung binababa ni Nightfoot na si Kino. Ayan. Ayan, Moonlight Channel, Dan Suklipo. Ayan, from kay Mike TV. Ayan, kay Mike nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Alzaki New tamsak po. Ayan. You're my old friend from Marco Agustin. Ayan. CN16 TV Yahoo. Alright. Ayan. Ayan, CN16 TV, mega love shout out. Mega love shout out, CN. Ayan. Sobrang lamig, uy. Sarap sumuksok sa mainit na lugar.
Yan, Nani Silva, mega love shout out. Uy, amigos, boy noite, ayan. Mega love shout out, Nani. DJ RK Remix. Yan, Marco Agustin, dan pabalik po from kay Mike, ayan. Ayan, kay Mike nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nani Silva nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Uncle, pabalik na lang po. Ayan, dan na sa'yo si K-Mike. Ayan, Moonlight Channel dan from Alzaki. Ayan, Alzaki nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, K-Mike nagbaba ng bahay. Nani Selva nagbaba ng bahay. Ayan. Ako dahil sa'yo. Yan, 5 million in the house. May love shout out. Ayan. Ayan, si Wave TV official. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. 32 pala to siya. Ayan. Ikaw yung susunod kay ano, Uncle? Ayan mo, Marco Agustin. Ayan. Nandyan pa ba si Uncle Vlogs? Yan, Marco Agustin. Ayan, dan si Alzaki, pabalikan na lang. Ayan. Ayan, palablab yung nakaping, baby pa yung kanyang bahay. Ayan. Punta ako sa bahay mo, si Wave. Biyang kita dalawa. Ayan. Exclusive remix by DJ RK. The man. Ayan, kay Mike TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Thank you, host. Ayan. Walang anuman lalabs. Ayan. Ayan, sa bahay mo ako si Wave. Ayan. Si Buya Romblon. Ayan, Alzaki nyo dan toyo from Marco. Ayan. Ayan, Marco dan na po kanina pa from kay Mike. Ayan. Ayan, Marco, pabalikan si kay Mike. Dan na sa'yo. Ayan, Nani Silva dan sukli po from kay Mike. Ayan.
Ayan kay Mike ng baba ng bahay. Ayan. Ayan kay Mike TV Dan 503 from Nani Selva. Ayan. Kay Mike TV salamat po from Marco Agustin. Ayan. Ayan Dan Tamsak Uncle Vlog pabalik na lang harang host. Ayan. Salamat sa paharang Mama Donna. Ayan. Ayan, Nani Silva Dan, dikit na sa'yo from kay Mike. Ayan. Nani Silva connect to kay Mike. Ayan. Ayan, Nani Silva nang baba ng kanyang bahay. Corona babay na. Ayan, Marco Agustin Dan from Alsaki. Ayan. Alsaki nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Nani Silva kay Mike TV o Brigada Amigo. Ayan, from Nani Silva. Ayan. Sewell TV Official Dan Pulpak from Margaret. Ayan. Ayan, Alsaki nagbaba ng bahay. Corona. Oy. Parang ayoko nang gumagalaw ang lamig. Ayan, sabay mo ako ulit si Wave. Ayan, 25 tamsak. Ayan, 35 ka na si Wave. Ayan. Siman siguro to si Wave. Ayan. Kasi yung mga video niya puro nasa dagat eh. Tama ba si Wave? Siman ka? Siman na yan. Ayan, kay Mike TV nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, si Wave Dan ako sa'yo. Ayan, dikit ko yung aking main channel sa'yo. Ayan. Si Wave TV Official. Ayan, Staff Auditor Joanna Puentes Tusok. Ayan. Salamat po sa patusok. Ayan. Ayan, Staff Auditor Joanna nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, dikit ko to sa'yo si Wave. Ayan, yung aking main channel.
Ayan, si Wave, dinikit ko yung aking main sa'yo. Yung aking main channel, ayan. Yan na ni Silva nang baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, full pack si Wave, pabalik naman po please, ayan. From Mama Donna, ayan. Kimcat PH, ayan, nagbaba ng bahay. Mama Donna, nagbaba rin ng bahay. Ayan, Alsaki dan another one to you, ayan. From Marco Agustin, ayan. Ayan, Alexander Manigbas dan pabalik po from K-Mike, ayan. Ayan, K-Mike nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Nani Silva nagbaba rin ng kanyang bahay. Full pack si Wave, pabalik naman po please from Mama Donna, ayan. Ayan si Wave, magsukli ka po si Wave, ayan, nandyan ka pa. Ayan, magsukli ka po si Wave, yung mga dumikit sa'yo lalas, balikan mo po, ayan. Ayan, kay Mike, old friend from Staff Auditor Joanna, ayan. Lamig, oy, lamig. Staff, ayan, Staff Auditor din, pabalik po from kay Mike, ayan. Super lamig mga lalabs, parang sumasakit yung likod ko, sobrang lamig, ayan. Ayan, kay Mike TV, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, 10 million in the house, big love shout out. Ayan, kay Mike TV, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Nani Silva, nagbaba rin ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Alexander Manimbas, dan Soklipo, from kay Mike, ayan. Ayan, si Wave TV official, dan tuyo from Marco, ayan. Ayan, si Wave, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Ayan, patamsak naman si Nicola ng Oragon mga lalabs, ayan. Ayan na ba si si Wave, ayan. 38 na siya. Ang lamig, oy, ayan.
Ayan, Mama Donna TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, si Ray TV official dance from Nani Selva. Ayan. Si Ray, pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Ayan, harang host. Ayan. Salamat sa paharang si Ray. Ayan. Nahikam na ako eh. Malamig kasi. Yan, 7 million in the house. May club shout out. Ayan, 37 thumbs up host. Happy New Year from Bendal. Ayan. Bendal, may club shout out. Ayan. Mama Donna TV dan from Bendal. Ayan. Ay mo, ayan. Ayan, si Red TV official. Balikan mo na labs yung mga dumidikit sa'yo. Ayan. Okay, lamig na umaga. Yan, palablab naman yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Ayan. DJ PJ, idol. Yan, 9 million in the house. May lang shout out. Hi everything. Ayan. Maglablaban kayo dyan, mga lalabs. Ayan. Yakapin nyo na ako, mga lalabs. Nilalamig na ako dito. Lamig ko eh.
Kahit nakasarado na yung buong bahay. Social Distancing. What is social distancing? What is social distancing? Social distancing. Distancing. Ayan, 10 million in the house. May love shout out. Ayan. Junaski Dantuyo from Marco Agustin. Ayan. Salamat Marco, magbakas ka po doon. Ayan. Magbakas ka kay Junaski, Marco. Mag-iwan ka ng bakas sa dulo ng na Aileen, galing ka kay Aileen Ski Vlog. Ayan. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personalities not combined. Yes, that is social distancing. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personalities not combined. Yes, that is Ayan, huwag niyong kalimutang dikitan na tamsakan si host, mga lalabs. Ayan. By everything. Ayan. social Distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social Ayan, Kim Kat PH. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Handa na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Wow, lamig ko eh. K-Mike, nandyan ka pa K-Mike? K-Mike, ayan. K-Mike, nandyan ka pa K-Mike? K-Mike, nandyan ka pa rin? Oo, umalis ka na. K-Mike, nandyan ka pa lalabs? Ayan. Ayan, King Cut. Lamig ko eh, wala na ata si K-Mike. Si King Cut na lang. Ay, everything si Bindal ba ilang bahay nito? Malaki na rin yung bahay niya. Si Bindal, ayan. Lloyd Chusundan, another one to you, ayan. Yan, salamat Marco Agustin, ayan. Napakabait mo naman lalabs. Pero lamig Marco, ayan. Nusuksok ko yung kamay ko sa kilikili ko. Lamig, oy. May hangin-hangin pa sa labas. Ayan, Hawaii Mablog, Migalak shout out. Ayan, Tamsak host. Ayan. Sandalak. Lamig ko eh. Yan, 9 million in the house. May love shout out.
Nagagargal na ako mga lalabs. Oh my god. Ang lamig. Ayan. Palablab yung nakapin. Si Kim Kat. Ayan. Yan Kim Kat, dan ako sa'yo lalabs. Ayan. Sa bahay mo ako, pinapanood ko yung ano, Seattle, Washington. Ayan. Wow, ayan, gandang lugar. Ayan, Juba, may nalag shout out. Juba, thumbs up dan. Ayan. Thank you so much, Juba. Ayan. Okay, Happy New Year to you. Ayan. Happy New Year, Juba. I feel cold. Oh my God. 8 million in the house. Ayan, may nalag shout out. Isa. Bago. Yan, Juba nagbaba ng kanyang bahay. Juba, ayan. Ayan, love. Ayan, tinatawag niya akong love.
Magbabag. Okay, you look so beautiful and sweet. Ayan. Thank you so much, Juba. Ayan. Litri, ayan. Litri, hi po. Mga love shout out. Ayan. Litri, ayan. Tamsak dan. Salamat sa patamsak lalabs. Ayan. Ayan, Kim Cat Page dan to you from Marco Agustin. Ayan. Ayan, Marco nagbuka ng bahay. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Beladona Kabatay. Bindal Mamadona TV 2 punta na ko sa bahay mo. Ayan. Oh. Yan, Marco OTW from Hawaii Vlog. Ayan, Juba Bruce Love TV dan from Litri. Ayan. Ayan, Juba connect to Litri. Ayan. Ayan, Belladonna Kabatay. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. Juba connect to Litri. Ayan. Marco Agustin Dan. Ayan, from Litri. Ayan, 10 million in the house. Mag-live shout out. Ayan. Malablab naman yung aking member, mga lalap, na si Kino. Ayan, binababa ni Nightfoot. Yan, Nani Silva nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Juba Bruce Love TV nagbaba ng bahay. Ayan. Marco Dan from Hawaii. Ayan. Billy Dona Kabatay Dan from Litri. Ayan. Kino Bambam Dan, another one to you. Ayan. Thank you, Marco. Ayan. Napakabait mo naman, Marco. Ayan. Daming alagad ni Marco. Ayan. Bella Dan from Staff Auditor Joanna. Ayan. Hapon TV Tamsak Dan po. Ayan. Hapon TV nilalab shout out. Ayan. Ayan, Hapon TV, may jacket ka na? Pwede ka na magbaba ng bahay. Yan, Litri ng baba ng bahay. Halijan, may galab shout out na yan. Halijan, hi. Ayan. Salamat ng marami, Hapon TV. Ayan. How are you doing today? Ayan. It's good but I feel cold.
Ayan, host. Ayan. How are you doing, host? I feel cold, Ali dyan. Ayan, Litridan, thanks from Marco Agustin. Ayan. Ali dyan. I am good, alhamdulillah. Ayan. Hello, host from OFW tong Pinoy. Ayan. Miguel shoutout of FW. Ayan. Hapon TV ng Banang Bahay. Ayan. Yes, host. Ayan. Paharang here. Ayan. Salamat sa paharang. Ayan. Joba. Ayan. Ali dyan ng Baba ng Bahay. Ayan. Miguel shoutout everyone from OFW Lutong Pinoy. Ayan. In Canada. Ayan, Ali dyan, Mersay, nagbaba ng bahay. Ayan, Ali dyan. FW Lutong Pinoy, nagbaba ng bahay. Hello, Nani. Ayan. Happy New Year sa lahat. Ayan. Happy New Year sa lahat. Ayan. From OFW Lutong Pinoy in Canada. Ayan. Ali dyan, Mersay, nagbaba ng bahay. Ayan. My cold. Ayan, time shake 42. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Live shout out. Ayan. Hello, FW. How are you doing? Ayan. From Aljan. Ayan, Aljan ng Banang Bahay. Na. Ayan, Juba, hi. Ayan. Ali dyan, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Kim Kat Dan Tamsak, pabalik na lang from Bella. Ayan. Cold. Ayan, Ali dyan, nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Nag-love shoutout. Game Cat Pits, tapos na po from Hapon TV. Ayan. Way mablagdan na po. Sir, salamat. Ayan. From Marco. Langit ko. Ano? Nanalangin ko. Ayan. Hindi pa pala bahay nito.
Ayan, alin dyan ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Nani ang baba ng bahay. Ayan, I give you banana hapon TV. Ayan. I give you 2. Hapon TV. Ayan, bigyan kita ng 2. Break time lobster. Ayan. Yan, dikit ko sa yung aking main hapon TV. Hapon TV, okay. Indikit ko sa yung aking main. Ang dati na pala kong dikit sa'yo. Tamsak na lang. Ayan, Jobo Bros Love TV dan ayan, from Marco. Ayan. Ayan mga lalab, siguro mag-out na ako. Ayan. Umaga kasi yung pasok ko bukas. Alas 4 na dito ng madaling araw. Tapos sobra pang lamig. Ayan. Bukas na lang uli mga lalabs. 5:30 ng umaga. Ayan. Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ng kapal niya, sure na finish ka, finish ka. Tingnan mo yung viewers ko. 6 na lang.
out na ako mga lalabs. Bukas na lang po uli. See you tomorrow. Bye bye.